Sino? Cedric. Ba't gusto mo na Teddy ng ganyan? Hindi. Di ba burger lang yung nakain niya? Burger. Fries. Fries. Chicken, di siya masyadong kumakain ng chicken. Bacon. Kaya pag ganito, pwede na na. Pwede naman. Hi, good evening mga katalk natin dyan. Ako nga pala. And I'm Weng. And ito yung anak namin na bunso, si Rai Rai and si Riona. Say hi to the camera, Rai. Hi! Welcome to our vlog. Ayan, ito. Gagawin namin ngayon dito. Tikman namin tong dinala namin na galing sa Umingan, yung sa Gorillas Burger. Ang laki niya, 8 inches siya, 6 slice. So, wala ka pangalan to, Baconator something for 200 something to. 299. So, ayan, tara kain tayo. Bigyan natin na slice namin. Okay. Mahirap eh. Oh, ito, may nag-aabot na oh. Baka na, ka muna. Kumain ka na muna. Bigyan mo na rin sa mama at hindi natin sa What are you talking about? What are you talking about? What is Few inches later. Monster, ano siya? Kuya, medyo na rin. Paano na platito si mama? Sige, kuya. Hirap kumuha. Diba? Good for 6 person. Tingnan natin kung gano'ng kasarap. Ang Baconator nila. Best seller nila to eh. Ayan. So ayan, pinatipati na po namin. Si Kuya Jun Ray. Siya malaki. Tingnan natin kaya ko. May kailangan natin gumamit ng tinitor o tingnan na. Kasi naka-slice naman na Bigyan siya. mo kay mama. Ito kuya sa'yo. Ito ay bochay. Miss, ito. Creamy. Wow, yan. Ay bochay. Ubusin mo yung chay, ah. Yan kasi anak namin na yan. Ano yan eh. Hindi siya mahilig magkakakain. Piki. Piki ba tawag to? Susi. Susi. Kain na. Sure. Kainin mo na. Sabi nga na. Akan kay Butchog. Butchog di pa siya pwede kasi 5 months pa lang siya kami. 5 months. Yes, Pero, ano na? Ayan. Nanamnam na. So, Wow. let's see. Ano ko kakain? Ano ko kakain? Shout
Hug. Mami. Si mami. Huh? Sarap. Sarap. Ayusin mo naman yung pagkain mo. Sobrang laki. Sobrang laki kasi hindi kaya ng bata. Hindi siya typical na bata. Angie SMS, 7 years. Kaya pala bestseller nila itong baconator something. Sobrang bata. Kasi maraming bacon. Pero masarap. Hindi naman siya madami. Sakto lang. Ano yung nakain natin sa ano? Surf's Burger? Yun, kumain ko sa Surf's Burger nun. Jawbreaker, no? Pero ito, niya, tinapay niya, buns na. Tapos makikita niya, creamy talaga siya. Sarap, ate. So, ayan, ito yung closer look. Kaya mo isang kape. Pamili itong ice cream. Dessert. Food trip lang. Kain tayo, Tay. Guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Like nyo na rin. Comment down below na rin kayo dyan. When Ray Vlog, tsaka Talk to You. Tapos shoutout nga pala dyan sa mga ka-vloggers natin dyan. Si JDG Motovlog sa mga tips and tricks na sa motor. Ayan. What's up, tol? Magdagal ka. Sarap kumain. Kain mo lang. Udas mo. Dahil. Sarap. Tapos na sila. Ang bilis ko question. Sila kumain. Ano si Kuya Junay? Sigurado nakita yun eh. Sarap? Mayayain sila sa akin. Sarap na. Sunod ng ganito, punta lang ako sa Singkat. Pangasinan yan, border lang. Corner na. Parang sa corner ng cross. Mahirap hanapin kasi. Basta medyo natago na konti, pero kato-kato lang. Bahala ng shop niya, ano? Burgerhuge Burger. Mga ano nun, mga menu nila parang ano, King Kong. Mga ganun. Hindi mga umiyon ko What are yun. you talking about? Nag-aagaw ng pagkain. Ah! Hindi mo siya binibigyan, no? Nako. Binigyan ako. Nako. Dawang ka na ng logo ko. Makasula nun, kaya burger. So, ayun. Naubos na po namin ang 8 inches na, Burger. baconator. Baconator from Gorillas Burger. Yan, so solve na po ang mga kabesh, mga katok. So, next time ulit. Bye-bye!